Hello guys, hello mga kaplanteras. Ito yung improvise namin sa may poso para yung tubig mas malapit na dun sa may halaman. Yung pag-iigib mo, yun, hindi na ganon kalayo. Ang galing, diba? Ang galing. Dire-diretso yung tubig. So kung may kawain kayo, pwede nyo pong gawin ito para makakatulong siya, para hindi kayo gaano mahirapan sa pagbubuhat. Bilis ha. Diretso lang, dapat may nakasahod yung batya. At diretso lang siya sa may halaman. So pag ganitong summer, talagang masyado ng dry, nadadry yung mga soil nila. Ayan, kulang na kulang sa tubig. Mabilis lang silang madry. Lalo na to, naninilaw na siya kasi kulang na siya sa tubig. Kulang na kulang siya sa tubig. So, kailangan talaga umaga't gabi ang pagdidilig. Kasi nai-stress din yan guys, parang tayo. Kasi may mga halaman na hindi naman kailangan ng tubig. Pero etong mga aglonema, kailangan talaga nila ng tubig. Pero eto, kahit hindi mo siya madiligan, okay lang, maganda pa rin ang dahon. Si kalachuchay. So guys, ito ang sikreto para mangayayat ka habang nawawala yung stress mo. Pero naglulus ka ng weight. So dyan pupunta yung tubig kasi ang layo ng poso namin. Ayun. So ito guys, yung umpisa na ng aking exercise, ang pagbobomba ng poso. Kailangan habang ginagawa mo ito, mag-inhale and exhale ka. Nakakatulong siya sa pag-tone ng muscle mo sa arms, pagpapayat ng iyong mga braso, at ganoon din sa abs. So sa umaga at sa hapon, ito na yung routine ko. So kahit na sa mga tinatamad mag-exercise guys, ito mauobliga kayong gawin ito, lalo na yung halaman nyo ay kailangan ng diligan. Kasi dry na sila dahil sa init ng araw. Pagdidilig, halos 15 times kong napupuno ang timba na to para madiligan ang lahat ng halaman ko. Pero mas mainam kung 2 timba ang gamit nyo para balance siya. Pag nag-workout kayo, mas maganda kasi pantay ang magiging kalalabasan ng pag-tone nyo ng muscle.
Pagod. Yan. So yan guys, mga ilang balik pa lang. Nakapagod na. Yan. Nakakailang balik ka pa lang. So, magpapawisan ka na. Yan, yung paglakad-lakad mo para ka nang nag-cardio. Ayan. Talagang mangangayayat ka pag ganito. Pero nag-enjoy ka pa rin kasi nakikita mong yung mga halaman mo ay fresh na naman. Mainam din ang pagwiwisik ng tubig sa may halaman imbis na gumamit ng tabo kasi na-exercise din ang ating kamay lalo na sa mga nakaramdam ng pamamanhid ng kamay o nirarayuma. Magandang tulong po ito. So mga kaplanteras, alam nyo ba sa araw-araw na routine kong ito, halos nag-lose ako ng 5 kilos a month. Yun dating halos araw-araw nakakaramdam ako ng pamamanhid ng kamay at paninigas nito. Ngayon, hindi ko na siya nararamdaman simula nung ginagawa ko ito. Araw-araw na routine ko, yung pagwiwisik ng tubig. Kasi talagang na-exercise siya guys. Ito yung part na mawawala yung stress mo, yung makikita mo, yung bunga ng mangga, talagang hitik na hitik sa bunga yung mangga, and ang bababa pa. Ayan. Ito talaga yung favorite kong tambayan. Ayan, sa may manggahan. Abot ka na. Ang lalaki na ng bunga ng mga mangga namin. Ayan. Abot na abot. Yan o. Guys. Halos mas mataas na ako sa kanila. Ang bababa. Malapit na siyang i-harvest. Halos sasayad na siya sa lupa. Ayan. Sobrang baba. Ang dami. After ko diligan, mukha na naman silang mga fresh. Yan. Nakakatanggal din sila ng stress pag ganyan. Makikita mong punong-puno sila ng tubig. Yan. Yan guys. Fresh na sila kahit na summer, kahit na ang tirik-tirik ng araw. Hindi sila mukhang nauuhaw. Dito sa aking grotto, ayan. Basa na naman siya. So, ayan guys, ang sekreto para pumayat ang mga nagpa-plantitos dyan. Kailangan gumamit kayo ng tabo at timba. Huwag kayong gagamit ng hose. At yun ay nakakatulong sa pag-firm ng ating mga
fats sa ating mga braso. Yan. Saka, syempre, pag gusto nyo ma-exercise yung mga kamay nyo, gaya ng ginawa ko kanina, winisik-wisik ko lang yung tubig para na-exercise yung mga kamay natin. And yung pabalik-balik, ang sarap kasing hawakan. sarap hawakan ng mangga, nakaka-distract siya. And kung gusto mong lumakas yung cardio mo, yung pabalik-balik mo lang dun sa may halaman habang nagdidilig, yun po magandang nakakatulong sa ating puso, sa ating cardio. Nakakalus talaga siya ng weight kasi yung paglalakad natin, yun yung nakakatulong para pumayat tayo. So yun lang guys, ang may tutulong ko, yun lang ang tips ko sa mga gustong mag-lose ng weight habang nawawala yung stress nyo sa paghahalaman. What?